Hi guys, welcome sa ating channel. And sa video na ito, ipapakita ko sa inyo paano gumawa ng aesthetic bench or long chair. Sana natin. Una, nag-print ako ng balot na pine nakita ko dito ay paano natin siya balatan gamit ang planer. Kakalat niya yung ganda parte naman na to, hatiin natin sealer. Itong ginamit natin na liquid na to ay pang seal ng kahoy para nang sa ganun pag nag-varnish tayo hindi sisipsipin yung ating varnish na kulay. Tapos biyahin natin hanggang sa mag-abo siya. Bahagya dapat ang pag-iwan. Pag masyadong full guys, dahil mawawala ang ating sinahid na sanding sealer. Umpisa na ako magpahid ng mahogany varnish. Ito ay mahogany color at isang beses lang natin pahidan. Kailangan mapahidan ng buo ng ating mga kahoy. Kasama ang gilid ng kahoy, kailangan din siya pahidan. Lahat ng parte dito ay pinahidan natin ng varnish. Itong varnish na to ay oil base. Tapos patayin lang natin ng mga 30 minutes. Saka natin assemblein. Sa parte na to, ina-assemble na natin ang ating
kahoy para gumawa ng upuan. Yan. Gamitin natin siya ng tornilyo na gypsum wood screw. So yan yung black screw na tinatawag na pangkahoy. Gamit din tayo dito ng drill na may screw bit. Ayan, dulo-dulo natin siya. Lalagyan ng tornilyo. At sa gitna rin. Matibay. Kailangan guys, marami tayong install na screw dito para maging matibay. So yan na guys, tapos na ang ating very aesthetic guys ating design. Ganitong design ay sikat sa online. Talagang aesthetic talaga. Lagyan pa sa inyong tahanan, mapalamuti. Outdoor dahil waterproof na rin siya. Salamat guys, hanggang sa muli.